Hi guys! Good morning! It's already 2:03 a.m. and May 31, 2021. So ayan, for this vlog, mag-unboxing po ang aking anak sa blessings na natanggap niya mula kay Sir Renren. So ayan po, samahan po natin si Sofiyah na mag-unboxing ng kanyang laptop, bagong laptop. Ayan. A few moments later. Hi guys! For today's video, mag-unboxing tayo ng ibiligay ni Sir Renren na laptop. Sa mga hindi kilala kay Sir Renren, i-search lang po to sa YouTube. So ayun guys, no? Mag-unboxing tayo. Tapos na po ito sanitize. Disinfect? Sanitize para ano? Simulan na natin ang pag-unboxing. Tabangin ko kuya. Tabangin ko yun. Kaya nga pala guys, ship to sa Lazada. So, ito na guys, yung laptop. Uy! Meron silang freebie na backpack from Acer Beyond Limits. Charot! Asan ko? Teka muna guys. Ba't ang higpit-higpit ng packaging nito? Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. Play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know. So, ito na po. May konting problema tayo dito Ito ang daming box. My God! Walang katapusan. Ito na. Feel ko last na to.
Ano ba to? Just can't wake up, gonna sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. Yes. Stupid eyes for me, I'm nice, so don't know. Wow. Slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Many minutes later. May notebook. Ito na ang final reveal. Char. Oh my God! Oh my... Hala. Oh, brand new! Oh my God! Ang smooth niya, guys! Wow! Sobrang smooth! Tape ko ang mga casing. Casing na siya. Casing to? Casing na siya. May free casing pa! Wow! Tapos ito yung charger. Ang ganda niya, guys, legit. Walang biro. Yun lang. May freebie silang backpack, then charger, and something. So, yun lang po for today's video. Sana nag-enjoy kayo kasama ko mag-unboxing. And thank you, Sir Ran sa laptop. Thank you. Bye-bye. Kukwento ko po kung paano nakatanggap si Sophie ng blessings mula kay Sir Ran. So, nung May 7, nag-live po ako. And 10 p.m. at ayun, gabi. Nag-live ako, andun kami, yung mga anak-anakan ko, sila Catherine Ann, Ken Let's Play, Jana's World, Boyd John, Pantime TV, Rojan Trinidad, Jansel Alviar, si Jansel Alviar. Then, Jansen Gatdula. Jansen. Ayan. So, nandun sila. Sino pa ba pumasok? Hindi ko na matatandaan. And then, nag-live si Boyd John ng 11 p.m. din. So, habang nagla-live kasi si Boyd John, sinasabi niya sa mga viewers niya na naka-live yung, halimbawa kung sino yung mga kakilala niya, nilalagay niya yung link, dinadrop niya yung link. So, at that time, siguro nandun si Sir Ran, narinig niya, kasi si Boyd John, nagtatambay din yan pag naka-live kami, kahit naka-live siya, nagtatambay sa amin. So, naririnig ang mga boss namin sa live niya. So, ayun, at that time, siguro, nandun si Sir Ran, pumasok si Sir Ran for the first time, no, for the first time, pumasok siya sa live ko. Tapos, ayun, nagulat ako dahil nga hindi naman ako gamer, pero pinasukan niya yung live stream ko. Tapos, ayun na, nagtanong si Sir Ran kung saan lugar ako. Sabi ko, andito ako sa Hong Kong. Tapos, ang sabi niya sa akin kung residente ba daw ako dito. Sabi ko, hindi. Katulong ako dito. Kaya sabi nga niya, proud daw siya sa mga FW dahil nga nakipagsapalaran, no, sa ibang bansa para lang maibigay ang kinabukasan, magandang kinabukasan ng pamilya at sa mga anak. So, ayun,
nagtanong siya sa akin kung may anak ako. Sabi ko, may anak ako. Tapos sabi niya, bigyan niya daw ng pasalubong. So, nagtanong siya kung may bank account ako. Sabi ko, wala akong bank account sa Pinas, pero dito meron. Kaya sabi niya, cash pick up na lang. Ibigay ko na lang daw yung pangalan para sa mag-cash pick up. And then, sabi ko, sige. Then, ayun nga. So, tapos, binigyan niya pa ako ng, nag-super chat pa siya sa akin. So, nagpapasalamat talaga ako. And then, malaking tulong kasi sa akin. Alam ko naman sa bawat chan, malaking tulong yun. Di ngayon, nagtanong siya sa akin kung nag-aaral ba yung anak ko. Sabi ko, oo, nag-aaral si Sophie. Yun nga lang, cellphone muna ang gamit niya dahil yung laptop niya nasunog. Dahil nasunugan kami nung November 13 eh. So, last November 13, 2020, nasunugan kami. And then, ayun, sabi niya, laptop na lang ang ibibigay. Sabi ko, hala, sabi ko, ang mahal po nun. Kaya sabi niya, okay lang. Kasi, para daw makatulong siya sa pag-aaral ng anak ko. Kaya sabi ko, so na-shock, ako, grabe na-shock talaga ako na walang may tao pa palang ganun, na magbibigay. Tapos, ayun, nagpatulong ako kay Ken Let's Play sa kina Catherine Ann na maghanap ng laptop. At ayun, may nakita sila sa Lazada. So, worth basta brand new siya, mga 18K plus. And then, ayun, nung May 15, dumating yung laptop. Ang bilis, guys. May 15, dumating yung laptop ni Sophie. So, nag-message si Sophie, Ma, natanggap ko na yung sinabi mong laptop na mula kay Sir Renren. Sabi ko, talaga sabi ko mag-unboxing siya. Kaya ayun, ginawa niya ngayon ang pag-unboxing. Kaya ayan, so ako po yung nagpapasalamat po talaga kay Sir Renren dahil nanonood lang ako kina Tekram, sino pa ba? Yung sa mga nagbibigay, nanonood lang ako. Sabi ko, sana mabiyayaan kami ng laptop para naman may laptop or kahit tablet, yung mga ganun, para ba makatulong sa pag-aaral ni Sophie. So, kasi, kapos pa talaga kami. Sa ngayon kasi kapos pa talaga. And then, ayun, talagang biglang, hulog siya ng langit sa amin. Talagang, grabe yung pasasalamat ko. And then, ayun na. So, thank you, salamat sa mga ginawang daan para makapunta sa Sir Renren sa akin. Thank you. At sa buhay ni Sir Renren, salamat dahil ginamit po kayo sa buong may kapal para po magbigay ng blessings sa amin. Alam ko hindi lang ako ang nabigyan ng blessings, madami na po siyang nabigyan ng blessings. Kahit baguhan lang po siya sa YT, kahit hindi pa siya monetized noon, ang dami niya nang nabigyang Nintendo Switch at saka Nintendo Lite. Tapos may mga pa-Gcash, may mga kalahating sako ng bigas. So, kaya ayan guys, ayan. Iiwan ko po ang link ni Sir Renren sa taas at sa description box. Pakidikitan nyo na lang po siya, pakisuportahan po. At may, po siya, may pag-giveaway. Pag umabot po siya ng 3,000 and 5,000 subscriber, mamimigay po siya ng PS4. So, sa mga gusto pong sumali, puntahan nyo po yung Facebook page niya, Renren Gaming PS5. So, hanapin nyo po doon. Nandun po yung mechanics kung paano sumali. At pag umabot naman po siya ng 10,000 subscribers sa YouTube, mamimigay siya ng PS5. So, ayan guys ha. PS5, take note. Pag umabot ng 10,000, PS5. Pag umabot ng 3,000 at 5,000 subscribers, mamimigay siya ng PS4. So, dalawang PS4 yun. Sa 3,000 saka sa 5,000. Ngayon, sa mga gustong sumali, puntahan nyo sa Facebook channel niya. Mag-like po kayo doon. I-screenshot nyo po yung nilike, kung na-like nyo yung Facebook niya. I-screenshot nyo rin yung YouTube niya kung nakapag-subscribe kayo. And then, punta kayo sa Facebook channel, nandun yung mechanics kung paano, doon nyo po ilalagay yung dalawang screenshot nyo sa comment nun, ay sa post nun, doon may comment, ilagay nyo doon ang dalawang screenshot, and then i-share nyo sa inyong Facebook ang
nakapost na yon, i-share nyo at mag-mention kayo ng 2 kakilala nyo. So, ayan. Sa mga gustong magkaroon ng PS4 at PS5, isub nyo po si Sen Renren at i-like nyo po ang kanyang page. So, ayan. Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat. Alam ko po marami pong karapat-dapat at kami po ay nabigyan din ng biyaya. Alam ko naman na karapat-dapat rin kami mabigyan ng biyaya. Kaya, basta salamat sa Renren sa buhay niyo po. Ay siksikliglig at umaapaw po ang balik po na blessing sa inyo. And wag po kayong magbago pag lumaki po ang inyong channel. Always be humble, generous, and ano yan, basta Renren yun. More power po, more blessings to come, and ingat po kayo palagi dyan sa US at sa iyong anak at sa iyong asawa. Ingat-ingat po kayo. And salamat po at salamat sa aking mga anak, Catherine Ann, Ken Let's Play Boy, John, Funtime TV, Coach F, Blair's TV, Janice World, Johnson Gatdula, Jansel Alviar, Rogen Trinidad, OGVPH, RGPH, Daddy OBTV, Robert Sapungan, Kenneth Fabio, yun, nakikiangkin naman. Si Kenneth Fabio, si Doc yan, bago. Si Anything Bahit Gamer Fab, ayan. Runes Masteries, ayan, isasali ko si Runes. And sino pa ba? Jamie Teams Mayora, Donya Shilin Cruz, Helper Chess, Mamakin Papakin nating Not So Serious, ayan. And Filipina in Idaho, USA, Team Premier, Team Dreamers, Team Panot, Team Payaman, ayan, shoutout Team Payaman, Michelle Batica, Arch Gaming, Bang 4 Vlogs, Joy Sartilio Channel, Marie Bacunyo, Single Mimi in Japan, si Japinoy Nippon po yan, Single Mimi in Japan, and Fredzy Vlogs, Helper Chess, Hub Fun Kainan, Funtime TV, Funtime Gaming, sino pa ba? UUH Siblings, ayan. Thank you so much. Basta salamat po sa lahat talaga. Team Premier, Team Dreamers, Team Panot, Team Payaman, Kamosang, ayan, BlessedNatics, Katuli, ayan, Katulian pala. Katulian, ayan, yung kay, ayan, sa mga gusto pong sumali kay Sir Renren sa kanyang membership, pa-join button, meron din po siyang pag-giveaway. So, sumali po kayo at pag nag-live po siya, lagi po kayong pumunta doon dahil minsan, nag-go on the spot po siya sa pamimigay niya ng GCash at saka minsan kalahating bigas, ganyan. So, ayan guys. Huwag niyo pong kalimutan, June 25, mamimigay po ako ng Funko Pop, 2 Funko Pop. Kaya, be there in my live stream para magpa-entry po kayo. So, ayan po, Not So Serious, 3 p.m. ang kanilang live stream. Monday to Saturday, 3 to 5 p.m. po yan. So, puntahan nyo po, Not So Serious. May pa-Gcash din po sila. May pa-bingo sila. Let go! May ganon. So, ayan. Salamat po sa lahat. Thank you so much. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Salamat po sa panunood at sa suporta. Sa lahat po ng tumulong sa akin nung kami po ay nasunugan. Thank you so much. Alam ko po kung sino kayo. Yan. So, hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam ko po kung sino kayo. Thank you so much po talaga. Be positive. Share your blessings and spread the love. So, ayan. Tingnan yung itsura ko. Matutulog na po ako. Sabog po yung buhok ko. At inaantok na po ako. So, ayan. Bye-bye. Good night. Thank you so much.